Yo, so, mga matik, uh, magpapalit tayo ng ano, ano. Caliper ngayon. I Stock di pa papalit natin, papalitan natin ng caliper ng ating motor. Yeah, pa ito kasi niya para madaling paraan para magpalit ng caliper. Puno rin lang ta. Yan, ito yung luma natin eh. Papalitan natin ito. Yeah, baklasin naman natin. Sige, mga kamatik. Yan ang sukat nga pala nito ano, 12 mm dito sa bolt ng ano caliper hose. Yung pinaka bolt niya 12 mm. Yan, 12 mm yan. Ang size niya. Lo, una muna logan muna natin yan. Logan lang natin na konti. Kasi matigas yan eh. Bago natin tanggalin yung bolt ng ano para sa caliper yun nakakapit sa shock login lang muna natin ko yan ganyan pag yan 14 mm naman para dun sa bolt ng nakakapit sa shock yung bolt dun sa caliper 14 mm sya yan logan muna natin logan na natin to nilogan ko lang yung sa bolt dun sa ano. para mas mabilis tanggalin mamaya kasi natuloy yan eh kaya inuna kong login yun Yan na natin. Ito yung tension washer dalawa sya. Kaya eh, huwag nyo iwawala yan. Washer dun sa hose. Papunta dun sa caliper. Ngayon yung tanso. Yan. Yan, dalawang yan. Huwag nyo iwawala yan pag nabaklas nya. Kasi pag wala nyan, tatagas yan. Ngayon, eh, balik na muna natin. Tapos linisin natin. yung mga kamatik ito yung luma nating binaklas oh. ito yung pinagtanggal na nating kaliper papalitan natin yan ito yung papalit natin I stock din siya mas bago pa kasi ito kaya ito yung papalit natin nag stock up kasi yung isa kaya ito yung kakabit natin mas bago ito mas okay ito okay pa siya yan, tro ko para ng paglalagay nito pagka-symbol. assemble Yan, ganito lang, madali lang paglalagay ng pad. Yan, nakita niyo yung gitling eh, tatapon niyo lang dun sa pinaka anong yan. Yan. Ganyan lang siya. Yan, sakto niyo lang dun sa pinaka butas niya. Para pumasok yung brake pad. Ayan, makaporma na siya. ah, yeah, tapos ito ng mga kaparis niya, ganito lang. Ayan. Nakikita yung butas na bilog na yan. Yan. butas na bilog na yan. Kasi yung lalagay, Pat, yan. salpak niya lang dyan sa pinakarad. Ayan, ikaganyan niyo lang. Kadoblis yan. Dapat ganyan yung ano niya, space niya. Diyan kasi sa gitna niya, papasok yan. May space sa gitna yan kasi dyan lalagay yung, dyan papasok yung disk. Lagyan natin yung pin, yung lock. pinaka pin niya. Yan, linisan lang natin. Dali lang siya ilagay. Yan, dala pa no din lang. Yan, may butas kasi yan dyan sa baba yan, oh. Yung katapat ng yan sa butas na yan, diyan niya papasok yung pin. Yan. Tulak niyo lang hangga't magtapat yung mga butas para makapasok diretso yung pin. Yan. Okay na, nakapasok na. Tapos ito namang lock, pin lock. Ayan napadali lang ilagay yan nakikita nyo may mga may butas yan yan may dalawang butas yan dyan yung ilalagay yan yan sa butas na yan yan dyan natin ipapasok yung pin yan ako na yung pangalawa naman dyan sa may butas din yan sa dulo yan o no? oh. sa pinakadulo dyan na may lalagay yung pin yan Yan, ay kabit na natin yung dalawang lock pin. Yan, taro, yan. May pinakabutas kasi yan. At, uh, may butas yung dalawa, doon yung lang ipapasok. Ganun lang kasimple. Yan, o. Oh. Ito yung sa labas. Isa. Ito naman yung pangalawa ng pin lock. Yan. diyan lang, may butas kasi yung rod, yung red pin. Doon yung lang ilalagay. Ganun lang kasimple. Yan lang ang pagbubuo niyan. Pagpapalit ng pad. Buo na. Ang dapat ganyan, may space sa gitna kasi diyan papasok yung disc eh. Sa kan natin, yan na, buo na. Assemble na natin. Yan, ito na. Okay na. Assemble na natin. Nakakabit na natin ng brake pad. Eh, kakabit na natin ngayon. Yan. Napaka basic lang. Kaya-kaya nyo din ito. Ano um, din yan. Kung paano pinakamabilis magpalit natin ng, ng brake fluid, kapalitan din natin yan eh. Yan, kabit na muna natin. Ah, kabit na natin. Pagbabalik naman ganito lang. Unahin niyo lang yung caliper na ikabit sa na? Sa shock. Unahin niyo 14 mm 'yan, ang sukat niyan. Dalawa siya. Ah, pasok niyo lang sa gitna ng disc. Tapos i-align niyo lang ng konti. Ayun. Okay na. ikabit na natin. 14 mm siya. Ayan, pagkatapos natin yung kabit ito namang hose yung kakabit natin sa caliper saka yung dalawang tansong washer huwag yung kakalimutan niya kung paano pagkakabit, ganito lang yan una, pasok nyo muna yung isang washer dun sa bolt yan tapos pasok nyo yung pinaka caliper hose Ibutas yan sa gitna hanggang sa magtapat sila yan pangalo, ilagay nyo uli yung ano tansong washer yan, saka nyo ipasok dun sa ikabit din sa caliper kailangan may complete siya para hindi walang tagas yan lang ganun lang dapat dalawang washer siya yan isa Saka din nasa pagitan yung pinakahos napapagitan ng dalawang washer yan lang Igpitan na natin after natin may ipit sa, ito naman, buksan natin itong lagay ng pinakatang pinaka-tank para sa brake fluid. Lugan lang natin ito. Ilalagyan natin ng fluid ito. Sure nga pala, lagyan din natin yung sa pinabasahan dito kasi baka may tumulo, matapang kasi yung fluid. may dati, preston, brake fluid nyo. Yeah. Salin na natin. Yan lang. Lagyan lang. Sa so, tamang level lang siya, wag namang punong-puno para hindi umawas. Eh yeah, mo lagay muna natin 'to, yung plastic cap sa kayang rubber. Wag muna natin lalagyan ng bolt kasi uh, palabasin pa natin yung ano, fluid dito sa baba. Yan, ito nga pala ang gagamitin natin yung secret weapon, mga kamatik, para hindi na tayo mag para hindi tayo masyadong pisil ng pisil ng brake lever. Ito ang kailangan lang natin, ano. Result natin 'yan doon. Yan, Lagyan natin no saka itong ano syringe. Tayo nga itong gagamitin natin pang vacuum, mas mabilis to. Yan, pag nakalagay na yan diyan, naikabit niyo na. Yan. Yung pinaka bleeder. Lulugin niyo lang yung bleeder pag naikabit na dun sa yung hose. Yan, lulugin niyo lang yan. Di ba nalagyan natin ng fluid sa taas pag nalulugin niyo na yan. Saka niyo ihilahin tong ano vacuum. Ilayan nyo yung syringe para mabakim yung ano. Yan ang gagamitin natin para mabilis na mabas yung fluid. Yan ah. Ayan, nakita nyo. Ah, agos. E, bil, diba, ang bilis na mabas ng fluid. Hindi na tayo magpipindot na magpipindot ng lever. Pag nakalabas na, sa kanyo ilak uli yung ano, yung pinaka-bleeder yan. Ilalak nyo na uli yan. Sasarado nyo na. Yan, hindi na. Para matigas na siya. Hindi, wala nang nakalabas na hangin. Ah. Nakita nyo naka-stack lang yung doon sa syringe kasi hindi nahigop niya ah, oh, bilis natin na palalabas yung brake fluid ngayon adjust natin yung preno na para kumagat siya yan yun saka lang tayo gagamit itong level saka lang natin pipisilin ito para ayan, di ba malambot yan para tumulak na yung pinaka piston nito nung sa caliper yan, yan tutulak yun dun eh yan kita nyo ba madilib lang kasi kaya pipisil natin yan. Ito wala yung piston doon. Ayan, mas mabilis na siya. Hindi na tayo masyadong konti ng pisil na lang natin. Ayan, lang sa tumigis na siya. Yan. matigas na. Ayan, tumulak na. Oh. Umangat na yung, umangat na yung pad eh, brake pad. Ganun lang. mabilis na parahin yun. Yung tinuro ko sa inyo. Yan lang. Sana yung nagustuhan nyo yun. Easy way yon Check natin yung ano, lever. Ayan, matigas na agad. Ibig sabihin no, kumagat na yung ano, brake doon sa kaliper. Ayan na. Oh. Testing natin kung nakagat yung preno. ayun. Ang lakas, oh. Kung na agad yung preno. Ganoon lang, ka basic lang mga kamatik. Madaling paraan para magpalit ng ano, brake fluid. Madaling para magpalit ng caliper, Ganoon lang, easy way lang. Sana so, ano, mas okay, diba? At sa kanya, testing yung para sigurado yan. Double check niyan preno para siguradong kumakagat siya. So, ayos na. Nagapit na natin. Yeah. ayun na. para ko lang sa inyo. Talagang makapit yung prena yan. Check lang natin. Ayan. Yeah. Make sure bago matapos. Yun. Salamat mga kamatik. Sana may natutunan kayo sa tinuro natin ngayon. At huwag niyo makalimutan mag-subscribe. Salamat.